And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Andyan pa rin yung kabit. Pero nagpakamartir pa rin ako para sa anak namin. Hi DJ Rocky. Sana mabasa mo ito. I'm one of your avid fans from California. I'm married. At may anak ako. Buntis ako ngayon sa second baby namin. Nasa US ako ngayon as resident. Itago mo ako sa pangalang Jane. And this is my secret file. Back in 2010, college student ako. Mahilig akong makipag-text. Hindi ako maganda pero marami akong naging boyfriend. Kaya lang, lahat ng nagiging boyfriend ko, sinasaktan lang ako. At kalaunay, iniiwan. At dahil doon, hindi na ako nagseryoso sa relasyon. Naging playgirl ako. Yung tipong kahit sinong lalaki. Mapaseryoso o hindi, pinaglalaruan ko. Until one day, may naging textmate ako. Itago natin siya sa pangalang Mark. Naging magka-text kami for almost 3 weeks. Hanggang sa nag-decide kami na magkita. Pero may kondisyon ako. Ang gusto ko, dumiretso siya sa bahay ko. Sinunod naman niya ako. Nagkita kami. At nagulat ako sa itsura niya. Dahil ang kutis ko, kutis malalabanos. Tapos siya, may kaitiman. Nalaman ko na tumatambay na lang siya. Pero everyday, inihahatid at sundo niya ako sa school. Hindi pa naman kami opisyal noon na magkarelasyon. Kumbaga, ligawan pa lang. Madiskarte si Mark. Mabait din. Lagi niya akong pinapakain. Ako, yung may maayos na pamilya. Pero walang kapera-pera. At si Mark ang nagbibigay ng makakain ko araw-araw. Then, dumating yung graduation ko ng college. May party kami sa department namin. Nag-usap kami sa phone. At sabi niya, susunduin niya daw ako. Napa-oo naman ako. And since galing ako sa party, medyo nakainom na rin. At nang gabing yun, may nangyari sa amin. Tinanong ko siya kung ano ng estado namin kasi may nangyari na eh. At ang sabi niya, matagal na niya akong nililigawan.
Hindi ko lang daw masyadong pinapansin. Sabi ko, yun naman pala eh. Gusto naman kita. So, to make the long story short, naging kami. Akala ko magiging okay ang lahat. Pero, loko-loko pala itong si Mark. Marami siyang mga nakasave na number sa cellphone niya na puro lalaki ang pangalan. Nagde-date kami. May mga nagde-text sa kanya. Till one day, naliligo siya sa banyo. Nasa isang hotel kami. May nag-text sa kanya. Tinext siya ng isang Brian. At ang tawag sa kanya sa text ay, Babe. Tinawagan ko ang cellphone number ng Brian na yun. At nagulat na lang ako na ang sumagot sa kabilang linya ay babae. Girlfriend daw siya ni Mark. 5 months na raw sila. 5 months na rin kami ni Mark. Tinanong ko siya kung sino yung Brian na yun. At in denial naman, itong si Mark. Girlfriend lang daw yun ng barkada niya at nakigamit lang ito ng phone sa kanyang boyfriend. Ewan ko, DJ Rocky, kung anong katangahan ang pumasok sa isip ko at pinaniwalaan ko yun. Tuloy pa rin ang aming relasyon. Year 2012, nag-work ako sa ibang lugar. Hindi na kami masyadong nagkikita at nagsasama ni Mark. Pero, sinusubukan ko pa rin gawin ang lahat. Na tipong kahit pagod ako, umuuwi pa rin ako sa lugar namin. Hanggang sa nag-decide kaming mag-live-in sa isang boarding house. At dahil doon, nabuntis ako. Masaya naman ako. Kasi magkakababy na kami. Then dumating yung time na naaprubahan ang visa ko. Kailangan ko na pumunta ng Amerika. Ang siste, ipanganak ko muna ang bata bago umalis. Alam ko na masasaktan si Mark sa pag-alis ko. At bukod pa ron, alam kong nasasaktan na siya dahil hindi pa rin kami pinakakasal ng mga magulang namin kasi hindi pa pwedeng mag-iba ang apelyido ko. Pero wala naman kaming choice. In-explain ko kay Mark na ito ay para sa aming kinabukasan. Para sa aming 3 ng anak namin. Hanggang sa nakalipad na nga ako. Mahirap sa una. Nakakamiss. Okay naman kaming dalawa ni Mark. Lagi kami nag-video call. Kaya lang, lumipas pa ang ilang mga buwan. Marami na akong mga mensaheng natatanggap sa Facebook tungkol sa mga babae ni Mark. Ako naman, kahit may isinusumbong na sa akin, hindi naniniwala dahil wala naman silang ebidensya. But deep inside, alam ko na posibleng magawa ni Mark yun. Then there were days na lagi kami nag-aaway. Late kasi ako makapagpadala ng pera. Galit siya agad kapag hindi ako makapagbigay. At kapag nakapagbigay naman ako, super lambing naman niya. Yung tipong may I love you pa. Pakikiligin ka talaga. At dahil ayoko syempleng masira ang kinabukasan ng anak ko,
Gustong-gusto ko na buo kami. Hindi ako nakipaghiwalay kay Mark. Kahit na alam ko na marami na siyang babae. Minsan na itatanong ko sa sarili ko kung tama ba ako? Ilang beses na niya akong niloko. At may mga pagkakataong pang pinagdududahan niya ako na may lalaki ako. Sa totoo lang, ang hirap ng buhay dito sa Amerika. Trabaho at bahay lang ako. Hindi nga ako nakikipagkaibigan sa mga lalaki. Pero ganun pa rin siya. Ginagawan niya pa ako ng kasalanan. Hanggang sa napuno na ako. Di pinagbigyan ko siya. Tinotoo ko ang hinala niya sa akin. Nag-boyfriend ako ng kano. Pero hindi naman nagtagal. Dahil mas pinili ko pa rin si Mark. Umuwi ako ng Pilipinas dahil nabalitaan kong may babaeng gustong magpakasal sa kanya. Nasa Riyadh naman yung babae. Uuwi rin daw. So inunahan ko. Nangutang pa ako ng pambili ng plane ticket para lang makauwi ng Pilipinas. Nang malaman yun ng pamilya ko at ng mga relatives ko, galit na galit sila. Kasi pinili ko ang lalaking sisira ng buhay ko. Sabi nila. Bukod pa ron, baon na baon ako sa utang. At nang makarating na nga ako sa Pilipinas, nakipagbalikan ako. Pinilit kong ayusin namin. At nang malaman ng babae na nakauwi na ako sa Pilipinas, pinapili niya si Mark. Siyempre ang pinili ni Mark, ako at ang anak niya. And then nagpakasal kami. Masaya. Pero syempre, kailangang harapin ang realidad ng buhay. Kailangan magtrabaho. Pinabalik ako uli ng ate ko sa States dahil masasayang ang green card ko. Year 2016. Nasa States na ako. Masaya. Away-bati naman kami ni Mark. Then one day, may nag-message na naman sa akin ng babae. Sabi, may nakikita siyang kasamang babae ng asawa ko. Palagi. Ako naman, kinumprunta ko ang asawa ko. In denial. Hanggang sa nagkagulo na kami. Lagi na kami nag-aaway ng dahil sa babaeng nag-message sa akin. Nagsisend ng pictures na katabi yung teddy bear ng anak ko. At suot-suot pa ang t-shirt ng asawa ko. At yun pa yung paborito kong suotin na damit ng asawa ko. Gigil na gigil ako. Parang ang sarap lumipad papuntang Pilipinas. At gusto ring lumipad ng palad ko sa pagmumuka ng babaeng yun. At doon nga napunta. Umuwi ako, 3 weeks lang ako dahil bawal sa work ko ang magtagal ng vacation. Pag uwi ko, makapal pa rin ang mukha ng babae. Ang dami niyang sinabi sa akin tungkol sa kanilang dalawa ni Mark. Gustong gusto ko nang mag-give up. Nung time na pabalik ako ng States, biglang nag-post pa yung babae sa FB ng asawa ko. Nakita ng relatives ko. At doon na nila nalaman na nagloko ang asawa ko. Well, ang dami ko na talagang mga mensaheng natatanggap. Mula sa iba't ibang mga babae. Mula sa iba't ibang nakakakita sa kalokohan ng asawa ko. At higit sa lahat, mula sa mga relatives ko na galit sa akin dahil sa katangahan ko.
Dahil sa pagtatanggal ko kay Mark. Yung kahit nasasaktan nga ako, nagdurugo na ang puso ko, ay ayaw ko pa ring humiwalay sa kanya. For the sake of our son. Ipinagpalit ko ang pamilya ko para lang mabuo kami. At para hindi kawawa ang anak namin. And then eventually nagsorry si Mark sa akin. Pinatawad ko siya. Andyan pa rin yung kabit. Pero nagpapakamartir pa rin ako para sa anak namin. Dahil ayokong matulad sa ibang tao, yung anak ko na walang ama. Then I decided na umuwi for good ng Pinas. At ngayon, buntis uli ako sa second baby namin. Ang panalangin ko sa Diyos ay sana magbago na si Mark. Dahil magiging dalawa na ang anak namin. Well, nalaman ko rin na yung kabit ng asawa ko may iba na at ikakasal na. Ang weird mang isipin pero naging kaibigan ko yung babae. At okay na kami ngayon. P.S. Next year, ikakasal na kami sa simbahan. Naaprobado na ng pamilya ko. And lilipad na kami pa States. Soon. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Jane. At ito ang aking secret file.